Hindi natin maitatanggi na may iba sa atin na talagang ipinanganak na swerte. Swerte sa negosyo, pag-aaral, o pag-ibig. Samantalang ang iba naman ay may tiyaga at pagsisikap kaya sila ay tagumpay sa buhay. Pero, ang mga totoong panalo sa buhay ay ang mga sinamahan ng tiyaga at pagsisikap ang taglay nilang swerte. Kumbaga, hindi kampante sa buhay. Sinusundan nila ang tagumpay kaya naman sumusunod din ang tagumpay sa kanila at sa mga bagay na kanilang hinahawakan. Sila ang matatawag nating MVP. Gaya na lamang ng totoong MVP, hindi lang sa buhay ngunit pati sa pangalan. Meet Manuel Manny Velez Pangilinan o kilala rin bilang MVP. The Chairman and President of Metro Pacific Investments na nagmamayari lang naman ng PLDT, Smart Communications, Maynilad Water Services Incorporated, Meralco, Felix Mining Corporation, Associated Broadcasting Corporation, at Metro Pacific Tollways. Ngunit di gaya ng mga kasabayan o kahilera niya na mga bigating CEO o chairman na nagmana ng kumpanya o mula sa prestihiyosong pamilya, si Manny Pangilinan ay hindi mula sa pamilya ng mga negosyante, hindi rin galing sa mayaman na pamilya, o sa pamilya na may koneksyon o network sa business world. Ipinanganak noong July 14, 1946 sa Sampaloc, Manila, si Manny Pangilinan ay anak ni Dominador Pangilinan, isang mensahero, at Soledad Veles Pangilinan, simpleng may bahay, habang high school principal naman ang kanyang lolo. At sa simpleng pamilyang ito, natutunan ni Manny Pangilinan na kaakibat ng pagsusumikap ay swerte. Dahil mula sa simpleng mensahero ay naging president ng Traders Royal Bank ang kanyang ama habang ang kanyang lolo na isang high school principal ay naging DepEd Secretary kinalaunan. Education is the key, ika nga. And true enough, edukasyon ang naging susi ni Manny Pangilinan sa kanyang tagumpay. Nag-aral at isang scholar sa San Beda College si Manny noong siya ay nasa elementarya at high school. Ayon kay Pangilinan, habang nag-aaral sa San Beda, ang 25 pesos ay sapat na para sa pagkain at pamasahe. Pagdating naman ng kolehiyo, ginusto mag-aral ni Pangilinan sa isa sa pinakamahal na universidad sa bansa, ang Ateneo de Manila University. Unit dahil sa di sapat ang pera ng pamilya, pumasok sa Ateneo si Pangilinan sa tulong pa rin ng scholarship. Alam natin na kapag atinista, mayaman o may kaya. May kotse at may malaking school allowance o baon. Ngunit si Pangilinan ay may allowance lamang na sapat lang para sa pagkain at pamasahe. Sa kabila nito at dahil sa pagtsatsaga, nakapagtapos bilang cum laude sa kursong economics si Pangilinan. At syempre, ang mga MVP bago sila naging MVP, nagsanay o nagtraining ang mga yan. Si Manny Pangilinan naman bago naging MVP ay sumabak din sa matinding pagsasanay o training muling nag-aral at kumuha ng master's degree si Pangilinan pagka-graduate ng kolehiyo. Hindi basta-bastang training o pag-aaral ang gusto ni Pangilinan. Alam niya na para mas maging mahusay, kailangan niya ng leveled up na master's program. Nais niyang mag-master sa US, pero katulad pa rin noong siya ay nasa kolehiyo, hindi kakayanin ng kanyang pamilya ang gastos para dito. At dahil na sa palad ni Pangilinan ng swerte, nagkataong nag-host ng scholarship competition ang corporation giant na Procter and Gamble o P&G para sa prestihiyosong Wharton School of University of Pennsylvania. Sa kabutihang palad, si Pangilinan ang nanalo sa scholarship grant na ito. Taong 1968, nakamit ni Pangilinan ang Master's of Business Administration degree sa Wharton. At digaya ng ibang CEO o chairman na nakaranas umakyat sa corporate ladder Si Manny Pangilinan ay nag-umpisa sa baba ng corporate business world. Pagkatapos ng pag-aaral sa Amerika ay sumubok na maghanap ng trabaho ni Pangilinan. Dahil sa kanyang educational background, confident si Pangilinan na siya ay makakatanggap ng trabaho sa Procter Gamble, ang kumpanya na nagbigay sa kanya ng scholarship. But luck didn't work on him this time. Dahil sa kakulangan sa work experience ay hindi siya tinanggap dito. Pero dahil matyaga si Pangilinan, kinalaunan ay natanggap ito bilang executive assistant to the president ng Phil Oil Gas Company with a monthly salary of 1,000 pesos. Naging OFW o Overseas Filipino Worker rin ang isang MVP. Pagkatapos magtrabaho ng anim na taon sa Phil Oil, ay sinubukan ni Pangilinan ang kanyang swerte sa Hong Kong. Agad siyang natanggap sa Philippine Investment Bank, Bankom International at American Express. But luck wasn't always on MVP's side, or rather, the ball was not always on his court. Maganda ang takbo ng karir ni Pangilinan sa Hong Kong, ngunit sa gitna nito ay pagkadismaya matapos hindi natanggap ang inaasahang CEO position sa Amex. Humarap rin sa maraming kontrobersya si Pangilinan bilang presidente ng PLDT. Kasama sa isyo na ito ang misuse of funds and budget overrun sa PLDT pagpasok nito sa business deal with ABS-CBN at speech plagiarism. Taong 1981, dito na itinatag ni Pangilinan ang First Pacific Company Limited sa Hong Kong sa tulong ng experience at connections na nakuha niya sa pagtatrabaho sa Bankom at Amex. Nagumpisa ang kumpanya na may anim na empleyado sa loob lamang ng 500 square meters na opisina Dumating ang swerte ng First Pacific Company nang ma nito ang pinakamalaking telecommunications company sa bansa, ang PLDT. Bumalik ng bansa si Pangilinan at dito itinatag na niya ang Metro Pacific Investments. Sa pagbalik niya sa Pilipinas, ang primaryang nasa isip ni Pangilinan ay hindi palaguin ng husto ang kanyang yaman kung hindi maisaayos ang telecommunication and power supply industry sa bansa sa pamamagitan ng PLDT at Meralco na parehong nasa ilalim ng Metro Pacific Investments. And like a true most valuable player, si Manny Pangilinan ay nakatanggap rin ng maraming tropeyo pinarangalan lang naman siya ng Presidential Pamana ng Pilipino Award by the Office of the President of the Philippines noong 1996, Order of Lakandula, Rank of a Commandante by the Office of the President of the Philippines in 2006, 2010 Global Filipino Executive of the Year of Asia CEO Awards, and one of the heroes of philanthropy by Forbes in 2009 at talagang MVP hindi lang sa palayaw at negosyo si Manny Pangilinan dahil isa siyang avid patron o supporter of Filipino athletes lalo sa basketball. Si Manny Pangilinan ang Chairman Emeritus of Samahang Basketball ng Pilipinas at Chairman of the Amateur Boxing Association of the Philippines. Itinatag rin ni MVP ang MVP Sports Foundation noong 2011 na may ilayuning iwi ang unang ginto ng Pilipinas mula sa Olympics sa tulong ng 10 million pesos cash incentive. At taong 2021 nga ay inuwi ni weightlifting athlete Heidi Diaz ang ginto ng Pilipinas sa Olympics. Dahil rin sa pagmamahal ni MVP sa sports, ay kilalang malapit ito sa isa pang business tycoon at sports patron na si San Miguel Corporation Chairman Ramon Ang. Bukod sa sports, MVP rin si Manny Pangilinan sa pagtulong sa pagunlad ng bansa. Makikita ito lalo noong COVID-19 pandemic. Tinatayang aabot sa 395 milyong halaga ng pagkain, gamot at PPE ang dinonate ni Manny Pangilinan sa pamamagitan ng Tulong Kapatid Alliance of Foundations. Nagpahayag din ng pagbibigay tulong si Pangilinan sa pagsasaayos ng air traffic management equipment ng NAIA at pagpapalakas ng cybersecurity ng Philippine Air Force. Dahil dito, nabigyan siya ng rank of Lieutenant Colonel Reservist of the Philippine Air Force dahil nga sa dami ng ambag nito sa bansa, ay inendorse pa siya ni yumaong Senator Miriam Defensor Santiago para sa pagkapresidente noong 2016 national election. Tunay kasi na sinisigurado ni Manny Pangilinan na hindi lamang siya ang panalo sa buhay, a true most valuable player in our country's development. Mula sa swerte na sinamahan ng tsaga at pagsisikap, hanggang sa pagbabahagi ng kanyang panalo at swerte sa mas nakararami lalo sa kanyang bansa at sa mga nangangarap ng tagumpay, iyan ang buhay ng isang MVP. Ikaw, gusto mo rin bang manalo sa buhay? Maging MVP? Kung oo, mag-subscribe lamang sa aming channel at pindutin ang notification bell para laging updated sa iba pang inspiring stories at iba pang post. Huwag rin kakalimutan, spread the word! Para lahat tayo ay panalo!